Sa liblib na baryo ng San Matina, ang pangalang Israel ay kinilala bilang bahagang buntot. Siya ay isang payak na magsasaka, tahimik, at laging nakayuko kapag naglalakad. Mula nang mamatay ang kanyang asawang si Elena, dahil sa panganganak, si Israel na ang naging ama't ina ng kanyang anak na si Gavin. Pinalaki niya si Gavin sa pagmamahal at disiplina. Sa bawat gabi na umiiyak ang sanggol, sa bawat lagnat, at sa bawat unang hakbang nito, si Israel ang tanging sandigan. Ngunit may isang bilin si Israel na tila naging sumpa kay Gavin habang lumalaki. Anak, huwag kang papasok sa kahit anong gulo. Kahit saktan ka, huwag kang lalaban. Ang tunay na lakas ay nasa pagtitimpi. Habang nagbibinata si Gavin, naging target siya ng panunukso. Ang pangunahing kaaway niya, si Jojo, ang anak ni Kapitan Berto. Dahil alam ni Jojo na hindi lumalaban si Gavin, ginawa niya itong punching bag. Ay Gavin, nasaan ang tatay mong duwag? Madalas isigaw ni Jojo habang tinitisod ang binatilyo para matumba sa putikan. Manang-mana ka talaga sa tatay mo. Puro kayo iyak. Gustong lumaban ni Gavin. Ramdam niya ang panggigigil ng kanyang mga kamao. Ngunit laging bumabalik sa isip niya ang malungkot na mata ng kanyang ama. Kaya tinitiis niya ang lahat. Ang mga pasa, ang dumi sa damit, at ang sugat sa kanyang dangal. Isang hapon, sumobra na ang pagmamalupit ni Jojo. Hindi lang panunukso ang ginawa nito. Pinagtulungan si Gavin ng mga tauhan ng kapitan sa harap mismo ng plaza. At ang masakit, naroon din si Kapitan Berto. Nanonood at tumatawa habang sinisipa ng kanyang anak ang nakangudgod sa sahig na si Gavin. Nang makauwi si Gavin, naduguan at halos hindi makalakad, nanginginig ang mga kamay ni Israel habang ginagamot ang anak. Walang imik si Israel, ngunit ang kanyang mga mata ay tila nagbabaga. Kinabukasan, sumugod si Israel sa barangay hall. Ang mga taga-baryo ay nagkumpulan. Inaasahang magmamakaawa ang duwag na ama. Ang kapitan, mahinahong simula ni Israel. Bagaman bakas ang bagsik sa bawat salita. Ang anak niyo ang may kasalanan. Tigilan niyo ang pananakit sa anak ko. Huwag niyo kaming sagarin. Humalakhak si Kapitan Berto. O duwag, natuto nang tumahula. Anong gagawin mo? Iiyakan mo kami? Sa sobrang kayabangan, akmang susuntukin ng kapitan si Israel. Ngunit bago pa tumama ang kamao nito, sa isang risap mata, ay nasa lubong yun ng palad ni Israel. Isang tunog ng naglalangit-ngit na buto ang narinig sa buong silid. Piniga ni Israel ang kamao ng kapitan nang napakadiin. Nanlaki ang mga mata ni Berto dahil sa sakit at gulat. Ang hawak ni Israel ay tila bakal na nagiinit na naging dahilan ng kanyang pagkaluhod. Makinig ka, Berto. Sambit ni Israel na sapat na para marinig ng lahat. Sa oras na kailanganin mo ng tulong ko, tandaan mo ang araw na to. Hindi kita tutulungan. Binitawan ni Israel ang kamao ng kapitan. Sabay talikod. Iniwan niyang nakaluhod ang kapitan sa sakit at kahihiyan. Hindi nagtagal, isang sumpa ang dumating sa San Matina. Ang mga matatandang kwento tungkol sa mga aswang ay naging totoo. Sa kalagitnaan ng gabi, ang mga bubungan ay kinakalabit ng matatalas na kuko. Ang mga hayop ay nauubos at ang mga tao ay nabubuhay sa takot. Isang gabi, habang nagpapatrolya si Kapitan Berto kasama ang kanyang mga tauhan,
Sa pag-aakala na kaya nila ang mga nilalang, napalibutan sila ng 5 aswang sa gilid ng kagubatan. Ang mga baril na kanilang tangan-tangan ay tila walang epekto. Habang ang isa sa mga tauhan ng kapitan ay kinaladkad na palayo, lumitaw ang isang anino mula sa kadiliman. Si Israel yun. Ngunit hindi ito ang Israel na kilala nila. Nakaubad ang pang-itaas nito. Nakalantad ang kakaibang tato sa likod na tila kumikinang sa sinag sa ilalim ng buwan. Hawak niya ang isang lumang itak na may mga ukit na simbolo. Sa isang iglap, tila hangin si Israel. Ang bawat lundag at taga ay may kasamang liwanag. Isa-isang bumagsak ang mga aswang, humihiyaw sa sakit, habang ang kanilang balat ay tila napapasok sa bakal na armas ni Israel. Iniligtas niya ang kapitan at ang mga taga-baryo. Ngunit nang matapos ang laban, tinitigan lang niya ang kapitan ng malamig at naglakad palayo nang walang imik. Kinabukasan, lalong lumala ang sitwasyon. Ang pinuno ng mga aswang, nagalit dahil sa pagkatalo ng kanyang mga kampon, ay dinukot si Jojo, ang anak ng kapitan. Desperadong tumakbo si Kapitan Berto sa dampa ni Israel. Lumuhod siya sa harap ng pintuan. Israel, maawa ka. Ang anak ko, kinuha nila si Jojo. Ikaw lang ang may kayang talunin sila eh. Lumabas si Israel. Kasunod si Gavin. Naaalala mo ba ang sinabi ko sa iyo, Kapitan? Sabi ko, hindi kita tutulungan. Ang iyong anak ay bunga ng iyong pagpapalaki. Ang katarungan ay may sariling paraan ng pagbawi. At ngayon, tadhana na ang bumabawi dahil sa pagmamalupit nyo sa aking anak. Doon na nagdilim ang paningin ng kapitan. Sa halip na magsisi, ang kanyang likas na kasamaan ang nanaig. Bigla niyang sinunggaban si Gavin at sinakalito sa harap ni Israel. Kung hindi mo ililigtas ang anak ko, papatayin ko na lang tong sayo. Sigaw ng baliw na kapitan. Magkasama tayong mawawalan, Israel. Ngunit sa halip na matakot, si Israel ay napangiti lang ng nakakaloko. Isang ngiti na nakakakilabot. Masyado kang hambog, Berto. An Israel. Sa isang kisap mata, bilis na hindi kayang sundan ng mga tao, nawala si Israel sa kinatatayuan nito at lumitaw sa harap mismo ng mukha ni Kapitan. Bago pa mahigpitan ni Berto ang pagkakasakal kay Kevin, isang napakalakas na suntok ang tumama sa kanyang panga. Lumipad ang ilang ngipin ng kapitan, kasabay ng pagsabog ng dugo sa bibig at ilong nito. Nawalan ito ng malay bago pa man tumama ang katawan sa lupa. Ligtas na nasalo ni Israel ang kanyang anak. Hindi tumigil si Israel. Noong gabing yun, mag-isa niyang nilusob ang lungga ng mga aswang. Hindi bilang isang duwag, kundi bilang isang antingero. Isang mandirigmang may banal na proteksyon. Iniligtas niya si Jojo at iba pang mga biktima. Nilipo lang banta sa kanilang baryo at bumalik bago sumikat ang araw. Alam ni Israel na matapos ang gabing yun, hindi na sila maaaring mamuhay ng tahimik. Ang kanyang sikreto ay nalantad na. Bago sumikat ang araw, nag-impake ang mag-ama. Ngunit may huli silang ginawa. Kinaladkad nila ang walang malay na kapitan at ang anak nitong si Jojo at ang mga abusadong tauhan nito sa gitna ng plaza. Itinali nila ang mga ito sa poste ng bandila. Sa tapat nila, nag-iwan si Israel ng isang malaking karatula na may nakasulat na pulang tinta.
Ang mga taong ito ay matatapang lamang kapag nang aapi ng mahihina. Pero kapag nasa panganib na ang baryo, lumalabas na sila ang mga tunay na duwag. Nang magising ang mga taga-baryo, wala na ang mag-amang Israel at Gavin. Ang tanging naiwan ay ang katahimikan ng isang baryo na malaya na sa mga aswang at sa mga abusadong pinuno. Sa malayong kabundukan, naglalakad ang mag-ama patungo sa bagong panimula. Dala ang aral na ang tunay na lakas ay hindi nasusukat sa ingay ng pagyayabang, kundi sa ilalim ng paninindigan.